Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Nobyembre 2022. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumilis sa antas na 8.0% nitong Nobyembre 2022. Noong Oktubre 2022, ang inflation ay naitala sa antas na 7.7% at 3.7% naman noong Nobyembre 2021. Ang average inflation mula Enero hanggang Nobyembre 2022 ay nasa antas na 5.6%. Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Nobyembre 2022 kaysa noong nakaraang buwan ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay may 10.0% inflation at 58.4% share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang talong na may 25.8% inflation mula sa 16.0% inflation noong Oktubre 2022. Bigas na may 3.1% inflation mula sa 2.5% inflation noong Oktubre 2022. At sugar, confectionery, and desserts tulad ng brown sugar na may 38.0% inflation mula sa 34.4% inflation noong Oktubre 2022. Ang pangalawang commodity group na nag-ambag sa mas mataas na antas ng inflation nitong Nobyembre 2022 ay ang restaurants and accommodation services na may 6.5% inflation at 19.8% share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng restaurants, cafe, and the like na may 6.5% inflation mula sa 5.8% inflation noong Oktubre 2022. Ang pangatlong dahilan ng pagtaas ng inflation nitong Nobyembre 2022 ay ang furnishings, household equipment, and routine household maintenance na may 4.5% inflation at 5.8% share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: other non-durable goods gaya ng aluminum foil na may 5.0% inflation mula sa 4.3% inflation noong Oktubre 2022. Domestic services by paid staff na may 6.0% inflation mula sa 5.2% inflation noong Oktubre 2022. At household cleaning and maintenance products gaya ng detergent soap na may 4.9% inflation mula sa 4.3% inflation noong Oktubre 2022. Pagdating sa overall inflation nitong Nobyembre 2022, ang pangunahing nag-ambag ay ang food and non-alcoholic beverages na may 10.0% inflation at 48.0% share. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod: vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, gaya ng sibuyas na may 25.8% inflation. Meat and other parts of slaughtered land animals, particular ang manok na may 8.6% inflation, at fish and other seafood tulad ng tilapia na may 8.3% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalahatang inflation ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may inflation na 6.9% at 18.8% share sa pangkalahatang inflation. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod: kuryente na may 21.6% inflation, renta sa bahay na may 4.0% inflation, at kahoy na panggatong na may 6.0% inflation. Ang transport ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalahatang inflation nitong Nobyembre 2022
Ang commodity group na ito ay nagtala ng 12.3% inflation at 14.1% share. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Other passenger transport by road tulad ng pamasahe sa jeep na may 13.9% inflation. Diesel na may 50.2% inflation at gasoline na may 9.5% inflation. Sa 13 commodity groups, 10 ang nagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Nobyembre 2022. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 10.0% inflation, alcoholic beverages and tobacco na may 10.6% inflation, clothing and footwear na may 3.6% inflation, furnishings, household equipment, and routine household maintenance na may 4.5% inflation, health na may 2.8% inflation, information and communication na may 0.7% inflation, recreation, sport and culture na may 3.3% inflation, education services na may 3.6% inflation, restaurants and accommodation services na may 6.5% inflation, at personal care and miscellaneous goods and services na may 4.2% inflation. Samantala, nagpakita ng pagtaas ng presyo ngunit sa mas mabagal na antas nitong Nobyembre 2022 ang housing, water, electricity, gas and other fuels na may 6.9% inflation at transport na may 12.3% inflation. Nanatili naman sa kanyang antas ng inflation noong Oktubre 2022 ang financial services na may 0% inflation. Samantala, ang core inflation sa bansa ay bumilis din sa antas na 6.5% nitong Nobyembre 2022. Noong Oktubre 2022, ang core inflation ay naitala sa antas na 5.9% at 2.4% naman noong Nobyembre 2021. Pagdating sa National Capital Region, ang inflation nitong Nobyembre 2022 ay bumaba sa antas na 7.5% mula sa 7.7% inflation noong Oktubre 2022. Noong Nobyembre 2021, ang inflation sa National Capital Region ay naitala sa 2.2%. Ang pangunahing dahilan ng pagbaba ng antas ng inflation sa National Capital Region ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas and other fuels na may 3.7% inflation at 58.9% share sa pagbaba ng inflation nitong Nobyembre 2022. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Kuryente na may 4.8% inflation mula sa 7.5% inflation noong Oktubre 2022 at renta sa bahay na may 5.3% inflation mula sa 5.4% inflation noong Oktubre 2022. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation ang LPG na may negative 2.1% inflation mula sa 0.7% inflation noong Oktubre 2022. Ang pangalawang commodity group na nag-ambag sa pagbaba ng antas ng inflation sa National Capital Region nitong Nobyembre 2022 ay ang transport na may 14.8% inflation at 22.4% share sa pagbaba ng pangkalahatang inflation sa rehiyon. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Gasolina na may 9.2% inflation mula sa 12.7% inflation noong Oktubre 2022. At diesel na may 50.5% inflation mula sa 54.9% inflation noong Oktubre 2022. Ang pangatlong dahilan ng pagbaba ng antas ng inflation sa National Capital Region ay ang food and non-alcoholic beverages na may 11.2% inflation at 18.1% share sa pagbaba ng inflation nitong Nobyembre 2022. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng meat and other parts of slaughtered